Hallelujah. Tayo'y manalangin. Ating ilingin muli sa araw na ito, patuloy na pagsama niya sa atin. Tunay na alam ko, mga kapatid, na hindi niya tayo bibiguin sa araw na ito. Ang anumang expectation, ang anumang bahay na pagparito natin, mga kapatid, ay tunay na makaabot sa kanya ang mga papuri. Ating pasasalamat ay patuloy nating ibigay sa ating Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, makapanyarihan sa lahat. Kami ay lumalapit sa araw na ito, daladala dala ang aming panalangin. Kami nagpapakumbaba, Panginoon, nawa na sa mga salita na aming mapapakinggan. Ito ay tumimo sa aming mga puso at mapapakinggan namin, Panginoon, na ikaw ang nangungusap, itago mo mga ako sa hulihan ang likod ng pulpitong ito pa'y noon at hindi ang kainaan ko ang makita kundi ikaw pa'y noon na nangungusap sa kanila pa'y noon. Lang po namin, nasasamahan mo kami sa gawain ito. Ikaw lamang ang mapapurihan, mapasalamatan, madakila sa aming kalagitnaan. Ito'y aming hiling, dalangin, binabalik sa iyo ang pinakamataas na papuri, pasalamat, pagdakila sa tayong pangalan ng aming Panginoong Isus Kristo. Amen. bago tayo makapo, mga kapatid, ating buksan ang banal na kasulatan. Ating buksan sa 1 Peter chapter 5 verse 8. 1 Peter chapter 5 verse 8 Kayo'y maging mapagpigil kayo'y maging mapagpuyat ang inyong kalaban na diablo na gaya ng liyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya na siya'y labanan inyong matatag sa inyong pananampalataya yamang inyong nalalaman na ang mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nangasa sa libutan. Ang Diyos ang magpala ng kayong salita, sabi natin amen. amen. tay maka po na makapatid. At isang pinagpalang umaga sa inyo mga kapatid. At hawa sa araw na ito, napakainam ng, uh, ng panahon. At nawatay bawat isa sa atin ay nakapaghanda. At uh, hindi ko na pag lalaunin pang mga oras mga kapatid ang aking paksa sa umagang ito ay aking papamagatang Be vigilant, stay awake at sa binasa natin, sa main verse natin, sa 1 Peter chapter 5, kung titignan natin sa verse 8, Diyan mga kapatid, sabi dito, Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na diablo na gaya ng liyong umuungan. Dito, be sober, be vigilant. Kapag sinabing sober, dito sa Tagalog ay mapagpigil, malalim yung pagkasasalin sa Tagalog. At kung titignan natin yung yung salitang sober, nangangahulugan yan, mga kapatid, na serious. Not drunk, calm. Kalmado lamang, mga kapatid. Uh, kung baga, matino, nasa katinuan ang pag-iisip ang mga taong... Uh, mga lasing, yan ay hindi sober sapagkat wala yan sa katinuan ng pag-iisip sapagkat sila'y laseng. Kapag yan palakarin mo sa straight line, papag-gewang yan. Ibig sabihin, hindi siya sober. Kailangan ay, ang sober din ay cautious. Kailangan careful. Ano bang bagay na gagawin mo ay iyong pag-iisipan. Hindi ka magmamadali. Sapagkat titingnan mo yung consequences kung ano yung magiging resulta sa bagay na gagawin mo. At sabi pa dyan, be vigilant. Dito natin pagtutuunan ng pansin sapagkat ang ating pamagat ay be vigilant, stay awake. At dito, ang sabi dyan sa Tagalog ay mapag, kayo'y maging mapagpuyat. Napakalalim ulit na, na Pero kung titingnan natin dito, ang kaulugan ng vigilant, alertly, watchful, especially to avoid danger. Ibig sabihin, tayo ay maging mapagmatyag. Ever awake and alert, sleepily, watchful. Mapagbantay, makapatid. Gives careful attention to a particular problem or situation and concentrates on noticing any danger or trouble that there might be. Kailangan tayo ay mapagbag, mapagbantay at alerto. Vigilant. At kung titingnan niyo yung mga synonyms, alert, alerto, awake, uh, laging gising. Ang vigilant, mga kapatid, kung titingnan niyo, kailangan niyan sa trabaho ng security guard, ng mga soldier, ng mga kapulisan, ng mga sundalo sapagkat sa digmaan, makapatid kapatid, kung ano mang uh, nasa paligid nila, kailangan silang alerto, hindi patulog-tulog, makapatid At kailangan sa spiritual kailangan tayo ay mapagmasid, mga kapatid. Sa ating binasa, because the, the devil, mga kapatid, na siya ay talagang gumagala siya ay parang liyong umuungal. Gumagala na umahanap ng masisila niya. Yung kayang-kaya niya na abang ikaw ay hindi alerto, habang ikaw ay patulog-tulog, Diyan, kumikilos ang kaway. Sapagkat ang kaaway, makapatid, kapatid, alam niya yung timing. Alam niya kung kailan siya papasok. Sapagkat kapag ikaw ay sa, sa parte ng iyong buhay ay hindi mo na-guard, mga kapatid. Siya, siya ay mag infiltrate Siya ay papasok sa iyo. At dito, tingnan natin, mga kapatid, sapagkat yan ang isa sa mga pamamaraan ng kaaway. Alam niya kung kailan siya kikilos. Mayroon siyang timing. Dito, alam natin sa parable na ito, parables, of with and ters. Dito, sinalaysay na ating noon ang patungkol sa talinghagang ito. Sa verse 24, sinaysay niya sa kanila ang ibang talinghaga na sinasabi, ang kaharian ng langit ay tulad sa isang taong nagasik ng mabuting bindi sa kanyang bukid. Verse 25, datapuat samantalang nangatutulog ang mga tao. Tingnan ninyo mga kapatid. Habang ang tao ay nasa tulog, ibig sabihin kapag tulog makapatid kapatid, unconscious state of mind. Wala siyang malay. Kapag ang isang tao ay natutulog, hindi, wala siyang kaalam-alam sa mga nangyayari sa kanyang paligid. Dumadaan na sa, yung insekto sa kanyang ulunan. Hindi niya alam sapagkat siya ay unconscious. At dito, datapuat samantalang nangatutulog ang mga tao, ay dumating ang kanyang kaaway at nagasik naman ng mga pangsirang damo sa pagitan ng trigo at umalis. Dito, dito mga kapatid, yung mga servant, alam nila na nakapaasok yung kaaway. Pero hindi sila aware kung anong oras, kung kailan nakapasok yung kaaway, mga kapatid. Sapagkat yung kaaway pumasok samantalang sila ay unaware sila ay tulog, mga kapatid. Sapagkat ang kaaway ay pumapasok kapag ikaw ay unaware. At dito, sa verse 26, Datapwat ng sumibol ang usbong at namunga ay lumitaw nga rin ang pangsirang damo. Nandun na, mga Sa pag, abang sila ay tulog, yung kaaway ay naghasik ng binhi. Yung binhi na yon ay mapangsirang damo. Datapuat samantalang nangatutulog ang mga tao ay dumating ang kaaway, mga kapatid. At kaya dito sa verse 20, verse 27, Sa verse 27, nagtanong, saan nga kaya nagmula ang pangsirang damo? Sapagat dito, tinanong ng mga alipin na ginoo, oh, hindi ba ka kasika ng mabuting bini sa iyong bukid? Saan kaya nagmula ang mga pangsirang damo? Unaware sila, mga kapatid. Na, then, na desensitize. Ibig sabihin, less sensitive. Hindi sensitibo ang mga tao kapag sila ay tulog. At hindi yan basta natural na pagpapakulogan lamang. Yan ay maging sa spiritual, mga kapatid. Na ang tao ay maaring gising, subalit so ang kanyang kamalayan. Hindi siya mapagbantay. Kumbaga, maging ikaw ay physically present sa oras na ito, subalit so uh, yung, yung, dahil hindi ka sober, yung iyong isip ay lumilipad. Kung ano-ano yung iniisip mo, hindi ka nakapokus nando na hindi ka nakakapagbantay. At yan yung oras, mga kapatid, na nakakapasok ang kaaway. At dito, sa talinghaga, ipinakita sapagkat ang kaaway ay naghanap lang niya ng timing, mga kapatid. At dito nga ay nakapasok ang kaaway habang ang mga alipin ay nangatutulog. Sa pag, dito, matitingnan natin sa Second Corinthians chapter 2 verse 11 Sabi ni Apostol Pablo, upang huwag kaming malamangan ni Satanas sapagkat kami ay hindi hangal sa kanyang mga lalang. Sa pagtatang kaaway, may strategy yan, may tactics, tactics yan, may scheme yan, may mga pamamaraan yan sapagkat hindi ka magtatagumpay sa laban, mga kapatid, kapag hindi mo kilala ang iyong kaaway at hindi mo alam ang kanyang mga pamamaraan. Sapagkat so tunay na sa buhay na ito araw-araw ang pakikipagbaka, mga kapatid. At dito, kapag ikaw ay uh, lack of understanding, lack of discernment, lack of knowledge, dyan na, mga kapatid. Kapag wala kang kaalam-alam sa pamamaraan ng kaaway, tiyak na matatalo ka, mga kapatid. Kaya dito, nawa ay tayo ay hindi hangal sa kanyang mga lalang, sa kanyang mga schemes, mga tactics, strategy, mga kapatid. At dito, sa 1 Peter chapter 5, verse 9, sapagkat Nais ng Panginoon, mga kapatid, na tayo ay mamuhay ng victorious life, mga kapatid. Hindi yung isang araw, ikaw ay nagtagumpay. Sa susunod na araw, ikaw ay manghihina at matatalo ng kaaway. At nais ng Panginoon na tayo ay mamuhay ng victorious life, mga kapatid. Sapagkat ang ating Panginoon, Jesus Christ, is our captain of the host, mga kapatid. Inire-reveal niya yung mga tactics, strategies ng kaaway. And one way is through preaching of the word, mga kapatid. Para ma-expose, mga kapatid, ang gawa ng kaaway. Sa pamamagitan ng pagtuturo, pangangaral ng salita, ma expose mga kapatid, ang mga lalang ng kaaway. At matuturo sa atin kung ano ang kailangan nating gawin, mga kapatid. At dito, kaya pinaalalahanan tayo ni Apostol Pablo. Dito sa Roman chapter 13 verse 11. At ito, yamang nakikilala ang panahon. Nawa mga kapatid, tayo at the last age mga kapatid, nakikilala natin ang ating paino, ang ating panahon. Knowing the time, understand the season. Ilang taon na lamang mga kapatid, tayo ay naghihintay na mga ilang taon na lang malapit na ang rapture, mga kapatid. Kailangan tayo, kailangan natin ng na tayo ay mag-discern ng spirit, mga kapatid. Sapagkat minsan ang kaawa ay nagbabalat kayo. Hindi mo alam na siya ay kumikilos na pala. Wala kang kamalay-malay. Unconscious ka. Kaya sabi ni Apostol Pablo, ay, ni Apostol Pedro, be sober, be vigilant, mga kapatid. Mapagmasid, mapagmatyag. Kaya nga sabi dito, mga kayo sa pagkakatulong. Hindi yan literal, mga kapatid, na tulog lamang, na natural, mga kapatid. Sa spiritual, kailangan tayong magising na sa pagkakatulong sapagkat ngayon ay lalong malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa nang tayo ay nagsisampalataya ng una. Nung una, alam natin, nung una, buhay natin, wala tayong kamalay-malay sa mga bagay na ito. ba? Diba? Tayo ay hangal sa gawa ng kaaway sapagkat lack of knowledge, lack of discernment, lack of revelation. Subalit, so, salamat sa ating noon nang tayo ay magsimulang sumampalataya mga kapatid. ba? Diba? Nandoon na mga kapatid. Na ang kaligtasan natin ay lalong mas malapit na. Ilang taon na tayo sa paglilingkod. Marami na tayong naunawaan mga kapatid. At alam na natin kung paano gagapiin ang kaaway. Ang gabi ay totoong malalim at ang araw ay malapit na. Iwaksi nga natin ang mga gawa ng kadiliman at ating isakbat ang mga sandata ng kaliwanagan. Put on ang sandata ng kaliwanagan, mga kapatid. Sapagkat tunay na there is no fellowship between lightness and darkness, mga kapatid. It takes two of the same nature to have fellowship. Hindi kailangan magkaroon ng fellowship ang liwanag sa kadiliman, makapatid Kaya iwaksi ang mga bagay na gawa ng kadiliman. Dito sa verse 13, Magsilakad tayong mainin, gaya ng araw, huwag sa katakawan at paglalasing, huwag sa kalibugan at sa kahalayan, huwag sa pagkakaalit at pagkakaingitan. Yan yung mga gawa nang kaaway, ng kadiliman, work of darkness, makapatid. kapatid. Sapagkat we are not the children of darkness, we are the children of light, mga kapatid. At dito, bagkos, isakbat ninyo ang Panginoong Iso Kristo. Sa verse 12, mga kapatid, sinabi dyan ay isakbat ang sandata ng kaliwanagan. Ngayon, is, isakbat ninyo ang Panginoong Iso Kristo sapagkat The armor of light is Jesus Christ Himself, mga kapatid. Huwag nating pagbigyan ng, ng laman na magkasala, mga kapatid. Yung laman na ito, mga kapatid. Sapagkat kung masusunod ang mga kahalay, kahalayan nito, sabi ko nga, yung, yung laman na ito at ang spirito, they are contrary one to another, mga kapatid. Magkalaban yan. Kaya bababasa, mababasa natin sa Galatians chapter 5, verse 17. Next, next slide. Galatians chapter 5, verse 17. Sapagkat ang laman ay nangasal, nagnanasa ng laban sa Espiritu. Magkalaban yan, mga kapatid. At ang Espiritu ay laban sa laman sapagkat ang mga ito ay nagkakalaban. These are contrary one to another, mga kapatid. Kung pagbibigyan mo yung laban na ito, ibig sabihin, nababaliwala mo ang Espiritu, mga kapatid. Sapagkat tayo bilang tao, we are twofold, mga kapatid, twofold being. Meron tayong inner, inner man, meron tayong outer man kung ang outer man na ito ay nagugutom at nauuhaw maging man ang inner man natin ang inward natin makapatin. katulad ng nasusulat mapalad silang nagugutom at nauuhaw sa katwiran sa pagkat sila bubusugin sabi ng ating pay noon hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao kundi sa bawat salita na namumutawi sa bibig ng Diyos, makapatid. At kung ang katawang ito, ang outward man ay nagugutom at nauuhaw na, na, at kailangan natin ng tinapay, kailangan din natin ng tinapay. Subalit so, ibang klasing tinapay, ang tinapay ng buhay, ang salita ng Diyos, kailangan niya ng ating kaluluwa, makapatid. At kung pagbibigyan mo ng Papakainin mo ng papakainin ang laman nito at pagbibigyan ang pita na ng laman na ito, mga kapatid. Diyan na, mga kapatid. Ibig sabihin, pinagbibigyan mo lamang ang iyong laman. So, balit, meron tayong outward, mga kapatid. Kailangan natin ng salita ng Diyos ng pagkain ng ating kaluluwa. Kaya dito sa 1 John chapter 4, Sapagkat ako'y naniniwala, bagamat minsan tunay na napakalakas ng tawag ng laman, mga kapatid. Kapag tayo ay nagugutom, hindi kailangang uh, mga ilang oras na magutom tayo sapagkat ganun, mga kapatid. Yung laman, kailangan kumain. So, balit ako'y naniniwala na mas, na mas malakas ang nasa atin, mga kapatid. Kayo'y sa Diyos, mamunti mga anak at inyong dinaig sila sapagkat Lalong dakila siyang nasa inyo kay nasa sa libutan. Greater is He that is in you that He that is in the world, mga kapatid. Mas malakas ang Espiritu Santo, mga kapatid. Bagamat magkalaban ang laman na ito at ang Espiritu, mga kapatid. Sapagkat kailan nagsimula na magkaroon ng war, digmaan, sa panahon ng ang Israeleta ay naglalakbay, mga kapatid. Nagsimula ang digmaan na iyon ay sa panahon ng paluin ang bato, the smitten rock. Yan ay tipo at larawan sa ating painong Kristo nang sila ay, yung mga Israeleta, ay uminom ng tubig. Diba, yung mga Amalakites, mga kapatid. Sila ay nais na lipulin. Nagkaroon ng digmaan, mga kapatid. Katulad dyan, mga kapatid, nang tayo ay magpasimula na makakilala sa ating painoon. Nung mayroon na tayo, Espiritu Santo, mga kapatid, nandoon nagsimula ang digmaan, mga kapatid. Sapagkat meron nang lumalaban sa laman. Dati, yung Israeleta, walang digmaan noon nung sila ay alipin ng Egypt. Sila ay sunod-suluran lamang sa... Taskmaster, kung ano yung gagawin. Maging man tayo, mga kapatid, sunod-sunuran tayo sa gawa ng laman, mga kapatid. Diba? Sunod-sunuran tayo sa kung ano yung naisin ng laman. Subalit, so, nang tayo ay magpasimulang sumampalataya, nandun na yung pag paglalaban ng no, mga kapatid. Naglalaban na ang laman at ang Espiritu Santo. Ang kalooban ng laman ay in contrast sa kalooban ng Espiritu Santo, mga kapatid. Pero sinabi dito, greater is He that is in you that He that is in the world. Mas malakas ang nasa atin, mga kapatid. At mapatatagumpayan natin ang bagay na yan. At sa sunod na slide, Ephesians chapter 5, verse 11, sabi ko nga, hindi kailangan mag-fellowship mag ang liwanag at kadiliman. It takes two of the same nature to to have fellowship, mga kapatid. Sabi nga, birds with the same feathers flock together. Hindi hindi pwedeng sabihin ng uwak, ng vulture, na halika, samahan mo ko sa pagkain ng mga old rotten carcass, mga patay na karne. Yun yung kinakain ng uwak. So, balit dahil tayo ay mga agila, mga kapatid. tayo ay kumakain ng sariwang karne, mga kapatid. At nandyan, sa Ephesians chapter 5 verse 11 at huwag kayong makibahagi sa mga walang mapapakinabangang gawa ng kadiliman kundi bagkos inyong sawatain sapagkat ang mga bagay na ginagawa nila sa lihim ay mahalay na salita salitain man lamang Datapwat ang lahat ng mga bagay pagka sawata ay tinatanyag ng kaliwanagan sapagkat ang lahat ng mga bagay na itinatanyag ay kaliwanagan. Na-expose yung work ng darkness ng kapag ang isang room ay madilim, kapag binuhay mo, inon mo yung ilaw, na-expose ang mga bagay, mga kapatid. Sabi ko nga, one way is through preaching of the word, mga kapatid. Sa pamamagitan ng salita ng Diyos, na expose makapatid, mga kapatid. Maging man ang gawa ng kaaway. Dito sa Ephesians chapter 6 verse 17 sapagkat tunay na meron tayong helmet, meron tayong breastplate, meron tayong shield makapatid kapatid. Yan ay para sa depensa mga Sa Sabalit, kailangan natin ng opensa sabi rito, ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. The sword of the Spirit, which is the Word of God. Hindi tayo basta lamang nakatayo, mga kapatid. Kailangan natin bunutin ang espada na yan, ang sword na yan, ang salita ng, ng Diyos, mga kapatid. Nang tuksoin ang ating painong Iso Kristo, anong sinabi niya? Nasusulat. ba diba? Sa pamamagitan ng salita ay nandoon nagtagumpay siya sa lalang ng kaaway makapatid sa Ephesians chapter 5 verse 14 kaya dito kaya sinabi niya gumising kang natutulog di ba naulit ulit-ulit makapatid bakit kinakailangan magising makapatid sapagkat there is danger in sleeping makapatid sapagkat at that moment You are unconscious, sleeping, makapitin in sleep. In, you are in the unconscious state of mind, yung kaisipan mo ay wa, hindi sober. Kaya kailangan tayo maging vigilant, mapagmasid, mapagbantay, makapitin. Kaya dito inulit-ulit. Kaya sinabi niya gumising kang natutulog at magbangon ka sa gitna ng mga patay spiritually dead, at liliwanagin ka ni Kristo, mag-ingat nga kayong lubos kung paano kayo lumalakad. Huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong. Sabi ko nga, kapag lack of knowledge, lack of revelation, lack of understanding, diyan na gumagawa ang kaaway. Kaya nga, the sword of the Spirit, which is the Word of God, kailangan natin yan, mga kapatid, upang hindi tayo maging mangmang, -mang, mga kapatid. Para naalaman natin ang mga lalang ng kaaway. At kailangan tayong bijilat na inyong samantalein ang panahon, redeeming the time because the days are evil. Ano ang ibig sabihin ng redeeming the time? Kapag sinabing redeeming the time, ang oras mo ay inilalaan mo sa makabuluhang bag bagay, makapatid. Katulad ng ginagawa natin tayo, natin ngayon, we are redeeming the time. Tayo ay nakikinig ng pagtuturo at pangangaral sapagkat ang kaaway ay tuso, mga kapatid. Kapag nalaman niya na marami kang oras, bibigyan ka niya ng oras sa mga hindi makabulang bagay para doon ka maglaan ng oras. At kapag maghapon na, pagod ka na, wala ka ng oras para manalangin. Yan yung mga pamamaraan na ginagawa ng kaaway, mga kapatid. At dito, tingnan natin, mga kapatid, ang example, ating tongayan, ang buhay ni Samson, mga kapatid. Sapagkat dito, konti, alam natin ang naging buhay ni Samson, sabi dito sa verse 4, at nangyari pagkatapos. Sapagkat bago ito, maraming nang nangyari makapatid sa buhay ni Samson. Maraming victories na siya na napagtagumpayan. Pumatay siya ng leon sa pamamagitan ng Jobon makapatid, isang libo yung napatay niya. Nung siya ay dadak dadakipin sa gasa, anong ginawa niya? Binunot niya lang yung pintuan ng gate binuhat niya, mga sama-sama niyang lumakad at binuhat yung gate na yon. At sa oras na ito, nalalaman ng kaaway ng mga Pilisteyo na may kakaibang kalakasan itong si Samson, mga kapatid. They know that there is supernatural power in Sam Samson, mga kapatid. Sapagkat alam ng kaaway ang natural na kalakasan ng isang tao kapag nakikita niya na isang tao ay di, kapag ikaw ay tila ba gusto niyang uh, gusto niyang ang buhay mo ay sirain at kapag sila ay hindi nagtatagumpay hindi yan basta-basta susuko na lamang makapatid hanap at hahanap yan ng paraan para ang buhay mo ay masira, mga kapatid. Kaya, Tito, tingnan natin yung buhay ni Samson. At nangyari, pagkatapos na siya'y suminta sa isang babae sa libis ng Sorek na ang pangalan ay Dalila. Nung panahon na siya ay na kay Delilah, mga kapatid. doon nakakita ng puwang. Nakakita ang ang kaaway na sa parte, sa buhay ni Samson na unguarded, na hindi nakukutaan. At doon, makakapag-infiltrate ang kaaway. Doon siya, sapagkat nung mga unang strategy ng kaaway, hindi silang tatagumpay sa pabamagitan ng sibat, ng tabak. Wala, mga kapatid. Talo lang sila ni Samson. Kaya nung nag-iba ng strategy yung kaaway, nang nakita niya nakita nila ng mga Pilisteo na nailab itong si Samson kay Delilah, ano, mayroon ng strategy, schemes, pamamaraan na gagawin yung kaaway. Anong sabi dito sa verse 5? At inahon ng mga pangulo ng mga Pilisteo ang babae, pinuntahan ng mga Pilisteo itong si Delilah, sinabi dito, dayain mo siya. Sabi si sabi sa Ingles, entice him. Akitin mo siya. Dayain mo siya at tingnan mo kung saan naroon ang kanyang dakilang kalakasan. Sabi, sabi ko nga sa inyo makapatid, ang de demonyo alam niya kung ano yung normal na kalakasan ng tao. Alam niya kung uh, ano ang merong kakaibang kalakasan sa isang tao. Kung ang isang tao ay puno-puno ng panalangin sa kanyang buhay, and he is living in a consecrated life na namumuhay na ng banal, mga kapatid. Alam, nakikita yan ng kaaway. At doon gagawa ang kaaway sa oras na tila hindi ka vigilat, mga kapatid. At dito, akitin mo siya, dayain mo siya. At para malaman natin kung saan nagmumula ang kanyang kalakasan. Sapagkat kapag ikaw ay naka-unplug sa source ng kalakasan, makapatid, doon na, makapatid, doon ka namang hihina. At dito, kailangan ala alamin nila kung saan nagmumula yung kalakasan na yon. Dito sa verse 6, At sinabi ni Dalila kay Samson, saysayin mo sa akin, isinasamo ko sa inyo. Bago pa ito, ito makapatid, titingnan natin sa verse 5. Para alamin yung kalakasan, bibigyan si Delilah ng 1100 pieces of silver, makapatid. At dahil di, at dahil sa mahal ni Samson itong si Delilah, pero ang mahal ni, ni Delilah ay ang pera kaysa kay Samson. Dito, makapatid, ginamit ng kaaway si Delilah para malaman yung source ng kalakasan na yan. At sinabi ni Dalila kay Samson, saysayin mo sa akin, isinasamo ko sa iyo kung saan naroon ang iyong dakilang kalakasan at kung paano matatalian ka upang pigatiin ka. At sinabi ni Samson sa kanya, kung tatalian nila ako ng pitong sariwang yantok na kailanman ay hindi natuyo, ay hihina ako. Dito Ini-entice, inaakit ni Delilah itong si Samson para malaman niya kung ano yung source ng kanyang kalakasan. At dito Ginawa ito. Nang magkagayon, nagdala ang mga pangulo ng Pilisteyo sa kanya ng pitong sariwang yantok na hindi pa natuyo at ipinagtali niya sa kanya. At dito sa verse 9, Ngayon nga ang bakay na nasa silid sa loob at sinabi niya sa kanila, Narito, nasa iyo ang mga Pilisteyo, Samson, at inyong pinatid at kanyang pinatid ang mga yantok na tulad ng taling istopa pagka nadikitan ng apoy. Sa gayo, hindi nalaman ang kanyang lakas. Noong una, sinabi ni Samson, ganito, para mawala yung aking kalakasan, kailangan gawin mo ito. Subalit so, nung ginawa ito ni, ng, ni Delilah at ng mga Pilisteo, ay hindi man lang nawala yung lakas ni Samson. Kaya Sinabi niya sa verse 11, sa verse 10, Narito, pinaglaruan mo ako at pinagbubulaanan mo ako. Isinasab mo ko ngayon sa iyo, na nasaysayin mo sa akin kung paano ka matata matatalian. Di ba? Hindi papayag ang kaaway, mga kapatid, na sa buhay natin. Katulad siya ng leyon na umuungal na humahanap ng kanyang masisila, mga kapatid. Hindi yan basta-basta magigib up. Kaya dito, nagtanong ulit si Delilah, saan na naroon ang iyong kalakasan? Sa verse 11, At sinabi niya sa kanila, kung tatalian lamang nila ako ng bagong lubid na hindi pa nagagamit, ay hinang ako at magiging gaya ng alinmang tao. At 'yon makapatid para mas makatipid tayo nang oras, ginawa ulit nila ito. Tinalian lamang tinalian si Samson ng lubid subalit nakawala itong si Samson dahil sa kanyang lakas. Kaya dito sa verse 30 13, 13 sinabi ni Delilah at sinabi ni dalila kay Samson, hanggang dito'y pinaglalaroan mo ako at pinagbubulaanan mo ako. Saysayin mo sa akin kung paano matalian ka. At sinabi niya sa kanya, kung iyong habiin ang pitong tirintas sa aking ulo ng hinabing kayo. Papalapit ng papalapit na mga kapatid. Sapagkat hindi tinatantanan ni Delilah itong si Samson para malaman ang source ng kanyang kalakasan. At sinabi dito, kailangan yung buhok niya ay tarintasin ng yung buhok niya ng pito. At papalapit ng papalapit yung source, mga kapatid. Subalit, so, dito muli, mga kapatid, sa verse 14, ay nakawala ulit itong si Samson. Kaya dito sa verse 15, at sinabi niya sa kanila, bakit nasasabi mo na iniibig kita sa bagay na ang iyong puso ay hindi suma sa akin? Pinaglalaroan mo akong naikatlo. At hindi mo isinasaysay sa akin kung saan nagpapahinga ang iyong dakilang kalakasan. At dito na mga kapatid, inaraw-araw, inaraw-araw ni Delilah itong si Samson. Sapagkat sabi ko, yung kaaway ay hindi yan basta-basta susuko, mga kapatid, hanggang hindi ka mapabagsak. Kailangan dito ng vigilant. Kailangan dito ng ikaw ay mapagmatsyag, mapagmasid. Kailangan ikaw ay watchful, mga kapatid. At dito sa verse 16, At nangyari ng kanyang igiit araw-araw. Diba? Parang ang araw-araw, araw-araw ang kaaway sa atin, makapatid. Diba? Lagi tayong tinutukso para gumawa ng, ng masama, makapatid. Katulad, makapatid yan, ng si Joseph, inaraw-araw ng asawa ni Potiphar makapatid. At umab, nangyari, nang inigi, iginiit araw-araw at kanyang ipinilit sa kanya na ang kanyang loob ay naligalid sa ikamamatay at isinaysay niya sa kanya ang kanyang buong taglay na sa kanyang puso at sinabi sa kanya, eto, eto yung source ng aking kalakasan. Walang pangahit na nakadaan sa aking ulo. Ibig sabihin, mula nung sumila ng pagkasilang ni Samson, hindi man lang nagupitan ang kanyang buhok. Kaya yun mahaba, mga kapatid. At sa pag sa pagkat ako'y naging nasareyo sa Diyos mula sa tiyan ng aking ina. At kung ako'y aahitan, hiwalay nga sa akin ang aking lakas at ako'y manghina at magiging gaya ng alinmang tao. ba? Diba? Dahil ang Diyos ay sumasak kay Samson, mayroong supernatural na lakas sa kanya mga kapatid. At kapag ang Diyos ay umalis, magiging ordinaryong tao na lamang. Itong si Samson. Maging man tayo mga kapatid, kapag ang banal na espiritu ay wala sa atin, tayo ay katulad ng ordinaryong tao mga kapatid. Sapagkat sa kalakasan na ito mga kapatid, hindi natin kaya. Sabali salamat sa ating noon na laging nas na kasama natin makapatid sapagkat na ang Panginoon ay nagtagumpay na makapatid kasama na rin natin siya na magbananagumpay makapatid we are living in a victorious life subalit so dito nung siabihin ni Samson kay Delilah ang dahilan ng kanyang kalakasan dito pinatawag ni Delilah ang mga Pilisteyo at nangyari, mga kapatid, sa verse 19. Kung titignan ninyo, pinatawag sa verse 18, yung mga pilisteyo, at sa verse 19. At pinatulog siya. ba diba, sabi ko nga, nung binasa natin, sa main verse natin, at noon sa talinghaga ng noon, at the time na ang tao ay nasa unconscious state of mind, walang kamalayan. Dahil siya ay tulog. Sa oras na ito, pinatulog itong si Samson para makapasok ang kaaway, makapatid. Kaya dito, at pinatulog siya sa kanyang tuhod at pagkatawag sa isang lalaki, ay inahit ang pitong terintas ng buhok ni Samson. At doon na, at pinasimulan yung pighatiin siya at ang kanyang lakas ay nawala. Diba? Pinatulog, mga kapatid. Kaya, kung tayo ay uh, patulog-tulog, mga kapatid, tayo ay hindi vigilant, paulit-ulit na sinabi ni Apostol Pablo, gumising kayong nangatutulog. Sapagkat kung hindi tayo vigilant, hindi tayo mapagmatsyag, mga kapatid. We are not watchful, makakagawa ang kaaway. At dito, sa verse 20, at sinabi niya, narito na sa iyo ang mga pilisteyo, Samson. Ako'y lalaba. Akala ni Samson, makapatid, sa ikatlong beses, di ba, nakawala siya. So, balit, akala niya na dahil hindi siya naging vigilant, mga kapatid, yung mga nakaraan na tagumpay niya, nandun pa rin sa kanyang isipan. Kaya hindi ibig sabihin, mga kapatid, na tayo na pagtagumpayan ay magiging ganun palagi. Kapag hindi tayo maging mapagmatyag, nandun papasok ang kaaway, mga kapatid. Gagawa siya ng paraan. At dito, akala ni Samson ay ganun pa rin yung lakas niya gaya ng dati. So balit, nung lalabas na siya, wala na yung lakas na yon. Ang Panginoon ay humiwalay sa kanya. Diba? Naging ordinary yung tao na lamang itong si Samson. At hinuli ng mga pilisteyo at tinukit ang kanyang mga mata at nilusong nila sa gasa. At tinalian siya ng pang pangaw na tanso at siya'y gumiling sa bilangguan. Wala na siyang lakas, mga kapatid. Katulad na lamang siya ng ordinaryong tao. Kaya, mga kapatid, kung tayo ay prayerless at masyado tayong nagugol, abala sa gawain ng mundo, doon na papasok ang kaway mga kapatid. Gagawa siya ng pagkakataon. Una, isang beses ka palang umabsent. Hanggang sa naging dalawa na, hanggang sa hindi ka na dumadalo. Gagawa ang paraan ng kaaway. Na, ano yung parte sa buhay mo na unguarded, na hindi na babakuran at doon siya papasok, mga kapatid. At dito, tingnan natin sa pangangaral ni brother Branham dito, uh, dito sa mula pala sa kanyang aklat Church Age book sa Efficient Church Age. Tingnan natin The very name Ephesus has a strain compound meaning. Ang ep- yung ang Ephesus ay may compound meaning. Ang meaning niyan ay aim at and relax. Ibig sabihin, aim at may goal yung efficient age. Sa so balit, ang isa pang meaning ay relax. The high aspiration of this age that had begun with the fullness of the Spirit, the depth of God, whereby they are aiming at the high calling of God. Nag-aim sila, may goal sila na makasunod sa panginoon pero sabi dito, began to give way to a less watchful attitude. Hindi sila naging mapagbantay. Hindi sila naging vigilant. Kaya ang nangyari, a less ardent following of Jesus Christ began to manifest itself as an omen that in the future ages, the physical vehicle called the church would sink to all awfulness of the deep of Satan. Dahil hindi sila nakapagbantay, sila ay nahulog sa gawa ng kaaway, mga kapatid. It had become relaxed, di ba? Kapag hindi ka vigilant, hindi ka sober, magre-relax ka. Akala mo, natural na lamang ang mga bagay-bagay, natural na dahil nga nakasanayan mo na, isang beses kang umabsent, nagpatuloy na nagpatuloy, hanggang sa ikaw ay manlamig. Hindi mo nabantayan, mga kapatid. Ikaw ay nag -relax. It had become relaxed and was drifting. Nag kana ka na lamang. Already, the age was backsliding. It had left its first love. Dahil sa daging relax sila, at doon ay nahulog sila, mga kapatid. Sabi pa dito, The tiny seed planted in the Ephesian age would one day grow in the spirit of error until all Paul birds, yung mga Paul spirit, mga bad, bad spirits, to the air would rust into its branches. Yung mga Paul birds ay dumapo sa kanyang mga sanga. So, in op offensive to human reasoning would that little plant appear to that new Eve, the new church, that again she would be deceived by Satan. Kung paano nadaya si Eve, yung unang babae, ay ganun din. Yung new, new Eve, yung new, yung Eve, na babae na ito, yung church, mga kapatid, ay nadaya din, deceived by Satan. The Ephesian age had presented to her opportunity for God God's best. And for a while, sa ilang sandali, mga kapatid, she prevailed. Nagtatagumpay siya. Sa mga ilang sandali, sa mga ilang panahon, nagtagumpay siya. And then, relax. At dahil nung nagpasimula, muling nag-relax. And that unguarded moment. Dahil sa hindi nabantayan, mga kapatid. Dahil hindi siya vigilant, nakapasok ang kaaway. Satan planted the seed of complete ruination. Of pagkasira, pagkawasak, mga kapatid, Dahil sa pagiging hindi mapagmatsyag, mga kapatid. Patulog-tulog, mga kapatid. Kaya kailangan dito na sinabi sa main verse natin, mga kapatid, Be sober, be vigilant. Sa James chapter 1 verse 13, Huwag sabihin ng sino man pagka siya'y tinukso, ako'y tinukso ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay hindi matutukso sa masamang bagay at hindi rin naman siya manunukso sa kanino man. Kundi ang bawat tao ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahikayat, entice. Verse 15, kung magkagayon, ang kahalayan, kung maipaglihi ay mga anak ng kasalanan at ang kasalanan, pagkamalaki na ay namumunga ng kamatayan. Tingnan niyo yung progression. Nagsimula sa pagkatukso, hanggang sa kahalayan, mula sa kahalayan, sa kasalanan, hanggang sa kamatayan. Dahil sa hindi pagbabantay. At dito sa last verse, James chapter 4 verse 4, Kayo'y mga mga lulun niya, hindi ba ganun nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa salibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino mga mag-ibig na maging kaibigan ng salibutan ay magiging kaaway ng Diyos. ba? Diba? There is no fellowship between light and darkness, makapatid. kapatid. Sapagkat, sabi dito, the friendship of the world is enmity. Pakikipag-alit sa Panginoon. Kapag kaibigan mo ang salibutan, kaaway mo ang Diyos. At vice versa, mga kapatid, pagkakaibigan mo ang Diyos, kaaway mo ang salibutan. At sabi dito, last verse, pasakop mga kayo sa Diyos. Datapwat magsisalangsang kayo sa Diablo at tatakas siya sa inyo. Diba nauna yung submit Submit yourself therefore to God. Tapos, resist the devil. Nauna yung submit. Kailangan muna natin magpasakop. Sapagkat, our submission is the key for our victory. Kailangan magpasakop mo na tayo sa kalooban ng Diyos, mga kapatid. Kaya kailangan natin malaman ang kalooban ng Diyos. At paano natin malalaman yan? It's true by the preaching of the word, mga kapatid. Paano mamalalakaran ang kalooban ng Diyos kung hindi mo alam ang kanyang salita, ang kanyang kalooban, mga kapatid? Sapagkat there is power in obedience sa pagsunod, mga kapatid. There is power in submission. Kailangang pasakop ka muna sa Panginoon. At i mo ang kaaway, ang mga gawa ng kaaway at ang kaaway ay lalayo sa iyo. At nawap, mga kapatid, sa munting pag-aaral na ito, be vigilag, stay awake. Tingnan natin dito sa 1 Peter chapter 5, verse 9, balikan lang natin. First Peter chapter 5 verse 9, na siya labanan ninyong matatag sa inyong pananampalataya. Labanan ng inyong matatag. Yamang inyong nalaman na ang gayong hirap, yung sapiring, yung mga sapiring na yan, mga kapatid, ay naganap sa inyong mga kapatid na nangasal libutan. Sapagat yung sapiring na yan, mga kapatid, may magandang layunin ng Diyos. Diyan, mga kapatid. Katulad ng sinabi ni Brother Branham, Character is not made without suffering. Sapagat ang suffering, suffering is to make you complete. Katulad yan ng isang puno na kapag nahanginan ng malakas na hangin. ba? Diba? Bagamat nandoon yung malakas na hangin, yung bagyo, bagamat yung kanyang ugat ay mas lalong lumalalim. At kapag may panibagong bagyo na naman na dadaan dahil malalim na yung ugat. Kahit ano pa mang lakas na hangin, hindi ka na matitinag. Sapagkat yung ugat mo ay nakabaon na ng malalim at hindi ka na mabubunot, maalis sa kalagayan na inilagay sa iyo ng Panginoon, mga kapatid. At minsan yung, yung suffering na yan ay blessing in disguise yan, mga kapatid. Character is not made without suffering. Sapagkat it make you complete. Yung mga kakulangan sa iyo ay napupunan dahil sa iyo ang mga pinagdadaanan mo na mamold yung karakter mo, mga kapatid. At dito, magiging katulad ka ng karakter ng ating Painong Hesus, You become stable, mga kapatid. At dito, kailangan natin na maging vigilant, mapagmasid, mapagmatyag at nawa makapatid ay dito sa pagtuturo na ito bibijilan stay awake patuloy na tayo makapatid na patulog ko pag ikaw ay hindi hindi mo nabantayan ang iyong sarili you are not watchful you are not observant you are not attentive makapatid sapagkat ang tunay uh, tayo ay nasa pakikipagbaka kapag ang isang ang isang soldier ay hindi niya alam ang nasa kanyang paligid siya ay patulog-tulog hindi siya vigilant hindi siya magtatagumpay sa kaaway mga kapatid so balit salamat sa ating Panginoon meron tayong sword of the spirit which is the word of God mga kapatid at naralaman natin ang anumang lalang ng kaaway. At tayo, magsitayo mga kapatid, ating palakpakan na ating painoon. At nawa makapatid ay ito ay paalala lamang sa atin, mga may verse tayo na binasa ay nawa tayo ay mapagmatyag, mapagbantay. Tayo'y saglit na manalangin. Tayo'y magpasalamat sa ating Pai Noon. Hallelujah. Amin Diyos, tunay na Iyong kaming minamahal. Salamat po sa mga paalala. Sa iyong mga salita, Pai Noon, na nagtuturo sa amin. Tunay, ng gawa ng kaaway ay nariyan. Araw-araw ay nasa pakikipagbaka kami gay salamat, Panginoon, sapagkat ang iyong banal na Espiritu ay kasama namin, Panginoon. Ang siya nagtuturo, ang, ang siyang nag expose ng gawa ng kaaway sa pamamagitan ng pagtuturo at pangangaral na iyong mga salita. Nalalaman namin, Panginoon, nandoon ang revelation sa amin pa noon na mapagtagumpayan ang anumang lalang ng kaaway tunay nga pa noon na hiling namin pa noon diyos sa mga darating pang araw samahan patnubayan at ingatan mo kami upang mapagtagumpayan namin ang anumang lalang ng kaaway na iyo lamang pa noon diyos sa oras na ito ang aming papuri ang pasalamat, ang pagdakila sa tayong pangalan ng aming payong Isus Kristo, amen.